Good day everyone! So ngayon ang pag-uusapan natin kung paano gamitin ang GT function at memory function ng calculator. So ito yung GT function yan at ito naman yung memory functions natin. Okay, so mabilis lang to, dapat madali lang siya. So para gamitin yung GT, dito tayo sa example na to. Tayo sa 260 times 15. So 260 times 15 equals muna. Pagka equals niyan, so may makikita na kayong GT dyan sa gilid. So, okay na yan. Dito tayo sa next, 315 na. Tapos, 315 times 25 equals ulit. So, tama na ito yun. 7875. Then, 702 times 3 equals ulit. 2106. Okay. Tapos, yung last na, 111 times 10 equals ulit 110. Okay? Then, pipindutin natin yung GT. So, yung GT, maglalabas siya ng total nung apat na kinumpute natin kanina. So, ang total niya is 14,991. Okay, so next naman, kung paano gagamitin yung memory functions ng calculator natin. So, ito yung memory functions natin. So, same sets of numbers lang. Kung makikita nyo lang, ang kaibahan, imbis na i-add lang natin siya lahat, ma-minus mo yung 702 times 3 at i-minus mo rin si 111 times 10. So, paano natin siya gagawin? Doon na natin gagamitin yung memory function ng calculator natin. 260 times 15. So, equals ikaw. Equals 39. So, doon sa 39, kung makikita nyo, lumabas ulit si GT, pero hindi siya yung gagamitin natin. After ng 39, ang gagawin natin ay i-add natin si, pipindutin natin si memory plus. Memory plus. Okay. Tapos, next, mag-compute ulit tayo nitong 315 times 25 equals ka ulit. Okay? So, since i-add natin siya, so, memory plus tayo ulit. Okay? Then, ito naman, si 702 times 3 equals ulit. Then, since siya, kailangan natin siya i-minus, so memory minus tayo. Okay? Then, 111 times 10 equals ulit. Then, memory minus ulit dahil kailangan natin siyang i-deduct. So, after nyan, dalagawa na natin siya, pipindutin na natin yung recall. So, 8559. So, ayan yung total natin sa kanya. So, yun yung dalawang functions kung paano natin siya magagamit.